What's up, guys? My Stream Bisaya is back. So, this time, uh, we are going to talk about computers, no? So, ito kasi yung sideline ko. So, I would like to share para sa, lalo sa mga kapwa kong guro, mga kaswela ko lang. Yung iba, gumagastos na malaki sa technician, but they can do the troubleshooting already in their homes. So, this time, I'm going to have a tutorial about how to troubleshoot computers. But before that one, punta tayo sa mga basic parts ng system unit natin, no? So that if you are able to identify those basic parts, then we can troubleshoot it. Before we are going to continue, so please don't forget to like, watch, subscribe, and press that notification bell so that every time that I will going to have a video, you will be notified. No? So thank you pala. Shout out sa mga friends, colleagues, my heads, my mga kaguro, mga kudya, diha, Sir Cedric Sardido, and all the principals who have supported my last video, and all the supervisor. So, hope you watch this one. It will help us, especially sa mga teachers na nagabay dako sa mga troubleshooting, which is pwede na rin mabuhat ako sa mga. So, God bless! Okay, so here are the basic things inside your system unit. So, ang tawag doon sa naka-casing na mga computer sa bahay nyo, yung sa loob ng casing, is ito yung mga laman doon. Ang tawag ng buong casing, for your information lang, kasi mali yung, minsan may makausap ako, mali yung tawag na doon. Ang tawag doon is system unit. So, ang nasa loob doon is naka-systemize siya. Ito yung mga system, sa loob ng isang system unit. Okay, let's us begin with this one. Ito, ang tawag dito is, ito yung hard disk, HDD. So, meron din tayong SSD later na yon. So, this is the hard disk, the basic. Ito yung RAM, the random access memory. Ito yung video card. So, sometimes, yung mga nabibili natin, meron na siyang built-in na video card. So, no need for this sometimes. But, for Intel users, kailangan talaga ito. And this is the motherboard, no, which bring all them as one, no. Okay, so this is the motherboard, this one here, and itong motherboard, and this one here, this is the CPU fan cooler, no. Ito yung fan cooler, CPU fan. Underneath that one, by the way, ito yung motherboard, no, buong motherboard yan. Ulitin ko lang, ito hard disk. Dito na i-store natin yung files natin. Dito natin i-install din yung softwares. Ito yung sample ng RAMs, memory card. No, DDR3 pa tong sample ko. Ito yung RAMs. No? Ito. Okay. Ito yung video card. No? Meron tayong video card. So, etong motherboard, ang pinaka-importante, no, kasi lahat yun sila lalagay dito. I-connect siya dito. By the way, ito, tinatawag ko na CPU fan, no? This is the fan that will cool down the heat of the CPU. Underneath that one, ang tinatawag na CPU. Oh, to make it clear, ito yung tinatawag na CPU, no? This is the CPU. Ito yung central processing unit, no? Yan yung CPU. So, kino-cool down yan siya ng tinatawag natin na fan. Yan yung CPU fan. Okay. So, those are the basic things, no? Now, basic naman tayo doon sa motherboard. Sa motherboard, we have the basic one. We have, first and foremost, ito yung SATA. Dito yon kinakabit lahat ng hard disk natin para magkaroon tayo ng software at maka-install tayo. Next, ito yung kinakabitan ng RAM. No, sometimes may 4 na RAM slot, meron ding 2. Ito 2 lang to, sample na motherboard ito. Okay, dito kinakabit yung power supply, 24 pins lahat ito. So usually lahat ng power supply meron 24 pins para sa motherboard. And then yung motherboard meron din siyang separate na 4 pins pa. I think this is the power that will run the CPU system unit. Okay, no? Okay, then next will be the PCIe slot. Dito nilalagay yung
Video card. Dito yan sa nilalagay, oh. Dito. No? Dito yan sa nilalagay. Ito yung RAM. Importante talaga to kasi marami ang hindi nakakita nito. Dito nilalagay yung RAM. Yan. So makita nyo yung RAM, mayroong blank sa you're just going to fit that one here and here, no? Depende yan sa iyo. So yan yung mga basic natin. Now, aside from that, meron din tayong tinatawag na ano yung kumikintab na yan. Yan, na parang battery. Yan yung BIOS battery, the basic input system natin na BIOS battery. So sometimes, pag nagloloko yung unit natin, sometimes tanggal natin yan to reset the BIOS, no? So sa basic troubleshooting natin, yan yung mga parts ng motherboard. Okay, ito naman yung mga kung saan ilalagay natin yung mga accessories, no? Ito dito. This one is the RJ45 slot. Dito yung nilagay yung UTP cable para magkaroon ng internet. Mga USB slot. So, familiar na kayo siguro kayo nito, mga USB slot. This is HDMI. Output yan siya, video output. This is VGA output. No? Then another USB slots. And then this is the PS2 slot. PS2. No? So, makikita nyo dito, usually dito nilalagay yung mga mouse at keyboard. And this one here, meron tayo audio and mic, no? Audio and mic ports. So, dito nalagay yung mga audio and mics. Sa green, usually yung audio, yung pink, yung mic, no? Okay, so these are the things sa likod ng system unit natin. Lalabas to. Dito natin ikakabit yung mga basic input-output system natin, no? Okay. Ano yung mga basic input-output? Mouse, keyboard, mic, audio, ano pa yun? Of course, monitor, yung mga output natin yan. So, hope you learn something. And then, sa next video natin, magkakandak tayo ng mga different scenarios para malaman natin kung paano natin i-troubleshoot. So, goodbye. God bless. You made this?